6 na naman tayo dito sa Barangay Hall ng Barangay Sta Petronila. May service na naman tayo. Nadagdagan tayo ng isang box. Paghiram tayo dito para apatan. Nakapon sa terminal tayo natapas. Ayun, ito na naman sa Barangay Hall. The Barangay San Nicolas, Tapas Capiz, celebrate the annual parochial pista on December 6, 2022. Present Sigamong sa Barangay San Nicolas, Tapas 2022 with invited mobile and guest mini sound, LPS Disco Mobile of Barangay Salong, Tapas Capiz, RGA Pro Lights and Sound of